Wapen Kamalin! At ayun na nga mga kakay, no? Andito tayo sa may Barangay Consuelo, Puladada, Blanca, Pampanga, kung saan siyempre kasama ko ang ating pambansang Konsyal Jojo Bitug. Yes po, Kuya Ching. Magandang araw mga kaakay. Nandito po tayo sa Barangay Consuelo na kung saan kasama natin ang napaka-sexy, napakagandang kagawad ni Kagawad Jenny Ang at ang kapitan ng Carmencita, Kapitan Emil Dimla, si Idol Toktik Edgar Martin at ang aking kaibigan na si Engineer Ferdy Beltran, Kuya Ching. So ayun na, kasi sino ito bibigyan ng tulong ito? Si Sir Vicente Buduan po. Sir Vicente Marcos Buduan na isang dating retired siya ng Air Force dito sa may Basa Air Base. Yes po. Ngayon siya na-stroke na kaya hirap siya lumakad siya tumayo. Kaya naman nag-request siya ng wheelchair kay Konsi Jojo Bitug na kanyang magagamit pang araw-araw. Kaya naman Konsi! Big Boy! Ibaba na yan! Oh, ito na po yung wheelchair na bigay ng Akay ni Sol Party List sa inyo po. So, sana po magamit nyo sa pang-araw-araw nyong pamumuhay at pag nagte-therapy po kayo. At may mas magandang balita pa. Oo, ayun, kasama natin si Engineer Ferdy Beltran, si Kapitan Emil Dimla, at saka si Cap Edgar Martin po. At si Big Boy. May mas magandang balita pa sa kanya. Ano yung Pinaglakad natin yan. Ayun. Posible siya para sa extern. Posible po sa extern foot drop po, no? Oo. Eksakto to. Pwede. So, Papa-assess natin siya sa papa-assess po natin, no? para sana ma-approve. Ayun. Maano ng mga doktor natin. Ayun. Ano pong masasabi nyo sa Akay ni Sol Party List na nagbigay ng... Thank you. Unang-una yung thank you ko. Yung thank you for the party list na di naman thank you. At magpapasalamat din po tayo sa kagawad dito kay Kagawad Jenny Ang. Oo, yung pinakamasipag. Yan. Siya yung... hindi po namin malalaman kung sino yung nangangailangan ng wheelchair na dahil sa kanya po. Ito po, nandito na si Kuya Ching at saka si Big Boy. Nandito na ang wheelchair na bigay ng Akay ni Sol. Okay? Oh, try na natin to. Try na. Yan. Okay. Nagpapasalamat po ako sa ibinigay na wheelchair ng Akay ni Sol at kay pambansang konsyal ng ating Florida, si Jojo Bitug, at kay Kagawad Jenny Ang, at kay Cap Emil Dimla, at kay Engineer Beltran at Edgar Martin. At maraming salamat po sa ibinigay niyong wheelchair. Malaking tulong po ito sa aking tatay na hirap maglakad. Maraming salamat po ulit sa Akay ni Sol. Salamat po. Okay. Gisaup-saup tao po para kayong panyulong ng Barangay Consuelo at ng Balen, Florida Blanca. Kaya bedeng kaya katamong kaluguran na PWD. Sa ako po yung kayong pambansang konsyal Jojo Bitug. Magpasalamat ka rin ka na akong kayabe, kang Kapitan Emil Dimla, kang Kagawad Jenny Ang, kang Engineer Ferdy Beltran, kang Idol Toktik Edgar Martin, at kang Big Boy, kang Kuya Ching, at sa Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless sa Sol at mabuhay po tayo lahat. Thank you.